Hanggang saan naabot ang 1,000 pesos mo ka-OFW? Tara, mamimili tayo sa Diet Public Market ng mga ingredients para sa lulutuin namin ngayong araw. Wala pa akong binibili ay pagod na ako at may 13 kilograms na agad akong bitbit bago pa makapamalingke. Eto, pusit, kalahati, 200 petot. Tahong na sobrang namis ko, 1 kilo, 140 petot. Hipo na medyo malaki, kalahati yan, 200 petot ulit. At ito na nga yung medyo maliit lang na limango, di kaya ang presyo, 330 petot. Samahan natin ang mais at patatas sa pampatanggal umay, 120 yan lahat. Ay siya, simulan natin mag-prepare ng pampahigh blood. Minsan lang naman are. Magdinali na tayo ng bawang. At ayun, sa labas naman ay nagpadali na din si Aling Tintin ng kanyang malupitang Sharingan's po style seafoods overload. Ay talagang ginagalangan eh. Baka makalimutan ko ang pangalan ng asawa ko pag ganito yung mga padali sa tanghalian. Bago pa kasi ako umuwi ay kung ano-ano na ang gusto namin kainin habang bakasyon ako. At pagbalik sa Riyadh ay panay manok na naman tayo niyan. Ay andito na nga ang tahong. Ako talaga ang pinagbalat at sobrang na-miss ko rin. At ito na nga ang mukhang nagkakagigi na ang luto. Patapos na at luto na. Ilalagay ng mga salsa na siya magpasarap ng seafoods overload na rin. Magparito muna tayo sa labas at ang makatabas ng pang boodle fight at mag-ready na para sa pangkamayan na tanghalian. At ang galing ng videographer kong si Taba at siya na nga makatabas ng dahon ng saging sa kapitbahay namin si Aling Paking. Ay siya talaga namang gaganahan ka pag ganito ang pulutan eh. Ay tanghalian pala. Ang 1,000 ay may tira pang 60 pesos. Bali 940 pesos ang nagastos namin. Sulit naman at hanggang gabihan pa siguradong matira din eh. At napakarami naman pala. 5 matanda na ang kakain yan at 1 bata. Ay, ang sarap sa pakiramdam ka OFW. Na dati ay can't afford naman ako ng mga gantong pagkain. Simula nung nag-abroad ako ay medyo guminawa na ang buhay ng pamilya ko. Salamat sa Panginoon at malaking bagay talaga na nabigyan ako ng tsansa na makapag-Saudi. At syempre salamat din sa asawa ko na magaling humawak ng pera. Kung hindi din naman dahil sa kanya, siguradong hindi din kami magtagumpay sa mga pangarap namin. At ito nga, 15 minutes lang ay ubos na ang boodle fight. Sarap na sarap si Taba. At syempre, busog na busog din kami lahat. So, paano ka OFW? Hanggang saan nga ba talaga aabot ang 1,000 pesos mo? Salamat ulit kay Aling Tintin sa Seafoods Overload at syempre sa pagiging magaling na negosyante habang ako ay nasa abroad pa.